What is up, people? It's your boy again, Filipino Rider UK, and we're off to buy some food for the baby. Just trying out the new Insta 360 1X2. Let's see how it works. It's the first time I'm using it, and I'm off to somewhere to buy some food. Let's see what this does. How is everyone doing? Hope everybody's having a good day. You know, yun nga pala, no? Just saw a video of this guy saying, hindi ko matanggal yung helmet ko. Just saw a video of this guy saying that all the motorcycle riders are poor. Grabe si kuya, bibenta ko na ata yung motor ko. Poor naman pala kaming mga nagmomotor. Si bossing makabibili ng bagong car. Sana all talaga rich. Mga lang kasi kami, motor-motor lang. Hindi naman kami rich. Kasi nga daw pag nakamotor ka, poor, hindi ka rich. Ewan ko sa'yo, bro. Dami nag-comment. Sabi nila, bili ka muna daw ng bagong muka, paayos mo muna yung pader mo. bago ka daw manita at magsabi na poor ang mga nagbomotor, ano? Hi, you just triggered most of the people in the motorcycle industry. Hi, lahat ng nagmomotor, lahat ng rider, trigger mo, binatrip mo lang. Hindi ka ba nahihiya, bro? Huwag kang order sa Lazada kasi baka mag-deliver sa'yo nakamotor, sabihin mo poor. But then again, all good vibes here, guys. Ewan ko lang kung anong trip niya. Just saying, don't say some bad words. Huwag naman sanang ganun, bro. Huwag ka magsabi na poor lahat ng nakamotor, kasi maraming nakamotor dyan na naka-Ducati. Marami rin nakamotor dyan na naka BMW. Maraming motor dyan na mamahalin, bro. Harley, ganyan, Harley Davidson. Wag naman sanang ganun. Anyway, guys, I'm gonna let this video roll. Let's see how this works, you know, dito sa aking Insta 360. Let's see how it works. Here comes the sun. Ayop na yan. Kailangan pa talaga lumabas ako para magka-araw, Joke lang. Pero close na naman yung kabilang dadaanan ko. Ano ba yan? Lagi na lang close yan. Parang lang naman.
lang tayo ng iluluto, no? Oh, kuya, ano ba yan? Dalawang linya. Kinukuha niya lahat eh. Ito ang weather dito sa London. Kaya ng umaga, as my post says, paano ko nga ba mag-ride kung uulan? Tapos ngayon napaka-araw, mainis ka na lang talaga. Papasana all ka na lang talaga magandang weather. Ano to, nakapaa-paa? Sige, takbo! Takbo! Takbo, takbo, takbo! Then, run Forrest, run! Ay, si inay, akala ko nakapaa-paa. Walaan ko pang i-rem up to midnight. Medyo madulas-dulas ang kalsada, so let's see. Ay, hazard perception, buti na lang talaga na kami na raw. Kasyong yun ah. Sobra ako sa minor, punta akong primera dun ah. Ay, ito ang daanan pala sa London no guys. Traffic, maraming tao, tawid na lang ng tawid basta-basta. Kitang-kita nyo naman no, basta-basta lang talaga tumatawid mga tao. Or jaywalking. I remember sa Baguio noon, bawal ka mag jaywalking. May 500 pesos kang babayaran pag nahuli ka mag jaywalking. So dito wala naman, pero I'm not sure kasi wala pa naman akong nakitang tinikita nila. Siguro meron pero hindi lang talaga kita, or hindi ko pa nararanasang makita or naranasan. Pasensya na guys sa aking nakita kasi may singaw ako dito sa kaliwang pisingi ko eh. Ay! Ba yan? Hey! Malapit-lapit na tayo sa ating destinasyon. Gusto ko kasi nga mamili dito kasi malaki. Hindi katulad sa ibang lugar na medyo maliit, paharap tayo. Parang may balak kunin yung aking camera sa harap. Paranoid. Nakaka-paranoid kasi dito no guys. Sa London may mga basta-basta lang lalapit sa'yo, hindi mo naman kilala or ano,
eh bigla-bigla na lang, bahala na rin sila. Pero if ever, it's better to assume than feel sorry for yourself that you lost something. Mga tumawid si ate, unahan ko na. Yung camera na pumipitik, ito yung literal na pitik na camera, yung kulay yellow na yan, no? Kapag kulay red yan, pipitikan ka yan, click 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 click. Tapos kung overspeed ka, click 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 click, ganun din. Pero ang kinagandaan lang ng pagmumotor dito sa London, pwede mong gamitin yung bus lane. Ewan ko sa Pilipinas, I mean may bicycle lane, pero about sa bus lane, never heard of anything. Kasi dito, pwede kang dumaan sa bus lane, kumbaga woo! Mga talon si Midnight! Yeah! Ang sarap talaga! Yeah, as mentioned, sa Pilipinas may bicycle lane. Gaya yan, taxi, bike, bus, motorcycle, yun ang nakalagay. Sa Pilipinas, daming bawal. Bawal ganito, bawal pa bar and beers. Tutulak ko talaga yun, kaya side mirror pa rin naman yun eh. Side mirror. Side as inside. Grabe sila, oh. Makakita lang sila ng araw, as in talagang nabanginan nila yung mabubuhok nilang legs. Mga mabubuhok na ba kamay? Yeah, one sort. Shout out the gym group. Walang pitikero dun ah. Tayo. So, dito ko napuputulin yung vlog, guys. Mamalengke lang kasi ako. As mentioned, it's a 360 testing lang to. This time is front cam. Make sure to share this video. Make sure to hit that like button, guys. At huwag kayong titigil sa pagsuporta. Woo! Ingay mo. Huwag kayo titigil sa pagsuporta. Comment down below for shoutout, guys, with screenshot. And as mentioned, make sure to hit that like button and make sure to share this video. Peace out.